So, ito nga mga karadyo. Ito ay Ford Taurus, 6-cylinder. Pag tumakbo siya ng 80 hanggang 100, yan, nagmi-misfire yung apat na cylinder. Number 1, number 2, number 3, at saka number 6. Yan, nagmi-misfire. Magpapalit lang ng yan, papalitan lang ng coil. Palit na rin ng spark plug para isahan na lang kasi nasa kabilang intake manifold yung tatlong cylinder. Yo, what's up mga karadyo? Ito na nga, papalitan ko na ng coil. Papalitan ko na ng apat ng coil, palit na rin ako ng spark plug, tsaka magpapalit din ako ng throttle pad dahil namamatay siya. Namamatay bigla yung sasakyan. Style ko, unahin ko muna dito sa laman para hindi lumamig-lamig. Ito yung sira, may marka na ako para di na ako maligaw. Firmado na may ano nga, expire ng number 6. Ito papakita ko sa inyo mga karadyo. Ito yung cylinder number 6. Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yung itim na yan?
Yan yung ano, nagja-jump yung ano diyan, yung kuryente. Yan, itong dalawa wala. Sigurado yung likod nito ganun din, mayroon din ganito. Abang-abang na lang mga karadyo. So ayun na nga mga karadyo. Napalitan ko na ng coil tsaka spark plug yung cylinder number 1, number 2, number 3. Palitan ko na. Ibabalik ko na lang yung intake manifold. At ayun yung number 6, napalitan ko na rin. At magpapalit din ako ng throttle body. Ito yung throttle body niya. So ayun na nga mga karadyo. Nakompleto ko na. Naikabit ko na yung intake manifold, pati yung throttle body na bago. So ang gagawin natin ay i-delete ko yung trouble code, tapos i-road test ko ulit. So ayun na nga mga karadyo, nabura ko na yung check engine. Ito naman yung kanyang misfire graphic. Itatakbo natin uli kung babalik uli yung kanyang mga misfire. So ayun na nga mga karadyo, tinakbo na natin ng 80 hanggang 100. So wala na siya, hindi na siya yung grupo-grupo na misfire. Yan. Ayan pa minsan-minsan na lang yung kanyang misfire. Natural lang naman yan kasi. Kahit anong Ford, basta iniroad test mo, naggaganyan yung pa isa-isa. Hindi kagaya nung kanina na grupo-grupo yung kanyang misfire. So yun na nga mga karadyo. Okay na. So ayun na nga mga karadyo. Ito lang i-share ko sa inyo ngayon. Ford Taurus 2015 model. Nagmi-misfire siya pagka yung tumatakbo ng 80 hanggang 100 hanggang 120, nagmi-misfire siya. So yun na nga. Kaya lang di mo malalaman kung kung saan nagmi-misfire kung wala kang scanner na ganito, yung meron siyang misfire graphic. Yun. Power balance, dito naman power balance. So yun na nga mga karancho, hanggang dito na lang tayo. Shoutout, maraming salamat sa mga nanonood at shoutout sa inyong lahat. Hanggang dito na lang tayo. God bless and bye-bye.